So ayan po yung mga natirang kabahayan dito oh. Okay, so ayan yung paakyat papuntang norte. Ayan yung mga ginamit dito sa NLEX Connect Road. Meron dyang sirang sakyan, dahil basura. Isang mapagpalang araw sa lahat. Muli nandito tayo ngayon sa area ng Santa Mesa at nasa kahabaan tayo ngayon ng Magsaysay Boulevard. Ito yung westbound at sa kabila naman yan, ayan yung eastbound papuntang Cubao. Susilipin natin ngayon yung ilalim ng ginagawa nilang NLEX SLEX Connect Road. So dito tayo kanan bago mag Altura Market. Ayan yung Altura Market. Bali sa likod tayo dumaan. So ito yung on-ramp northbound. Kaya na nga nakatayo na yung paglalagyan nila ng signage dito nga po sa on-ramp northbound. Bali sa likod nitong mga kabahayan, dyan po dumaan yung NLEX SLEX Connect Road. So ayan po yung Iglesia ni Cristo. So maswerte po siyang hindi po siya nadamay nitong ang itina yung NLEX SLEX Connect Road. Naman yung LTO. So dito lang yan sa Domingo Santiago Street. Yan yung iglesia. So bali sa likod na dumaan yung NLEX Connect Road. So kaliwa tayo dito sa Mindanao Extension. So yan nga, sumakita natin dito yung NLEX SLEX Connect Road. Sa bandang unahan ito, maraming mga kabahayan po yung na-demolish dyan. Okay, so ito po yung on-ramp northbound. Yan. So ayan po yung mga natirang kabahayan dito oh. Okay, so ayan yung paakyat papuntang norte. So magtutuloy-tuloy po yan papuntang Gitwason. Tatawid siya sa Espanya Boulevard papuntang C3 Road, Caloocan. Yan, so may signage siya oh. Magmula dito nasa 500 meters papuntang Espanya Boulevard. Yan yung mga ginamit dito sa NLEX Connect Road.
kakanan tayo ngayon dito papuntang Domingo Santiago Street. Out the window, all looks great in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted. Yung Domingo Santiago Street, ito yung papuntang Gitwason. Yan, so kaliwa tayo ngayon dito sa Gitwason Street. At ayan po yung isang establishment na dito na pansamantala po munang nagsarado sa kadahilan ng nadamay po yung likurang bahagi. Ito ang isang establishment. Naayos na po siya at hindi po natin alam kung kailan muli siya magbubukas. And I don't know what to do. Each time I try to get past it. Ito yung papuntang Santa Mesa at ito na yung papuntang Espanya Boulevard. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. Okay, so kakanan tayo ngayon dito sa Algeciras Street. Ito yung nilagyan ng concrete barrier. So bali motor lang tsaka bisikleta yung mga nakakadaan dito. Okay, at ito na nga yung sitwasyon ngayon ng ilalim ng NLEX SLEX Connector Road. Ito yung kahabaan ng Honrales Street. Dati bukas tong kahabaan ng Honrales Street. Pansamantala siyang sinarado sa mga motorista sa kadahilan ng maraming mga nakatambak dito mga materyales nung ginagawa nga itong NLEX SLEX Connector Road. Yan yung papuntang Gitwason. Ito yung papuntang Espanya Boulevard. Dahil ka lang nakatambak dito sa ilalim ng NLEX Connector Road. So yan naman yung toll gate ng southbound. Idadadaan yung mga sasakyan na manggaling nga po ng norte. Ginawa ng tambakan itong ilalim ng NLEX Connector Road. Meron diyang sirang sakyan dahil basura. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. Before this, used to think I knew. Pero pansin ko lang mas malinis na to kaysa sa dati. So wala na nga po yung mga barracks dito nga sa kahabaan nitong Algeciras Street. Let it go, now I see that there is so much I don't know. I lost count, I my sense of Kaya naman yung on-ramp southbound. direction. I am fighting against my own emotion. Can't focus, I'm distracted. And I Lakas talaga ng hangin, no? Mukhang uulan. don't know what to do. Each time I try to get past it.
basura yan eh. So dyan po aakit yung mga sakyan na manggaling ako dito sa kahabaan ng Fajardo Street. So ayan po yung on-ramp southbound. Ayan, tawid tayo dito sa Fajardo Street papuntang Espanya Boulevard. Ginawa ng parking oh. Daming kalat oh. I'm here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. You just Yes, patawid tayo dito sa Loyola Street. Yung basit po. So stop muna tayo para hindi masira yung momentum nila. Kala kong bilis. Ayan naman yung PNR Espanya Station. Ay mga pasahero na nag-abang ng train. Ito yung kahabaan ng Espanya Boulevard. Ito yung mga nanggaling ng Quiapo papuntang Quezon City. At sa gawing kaliwa po natin, ayan yung papuntang C3 Road Caloocan. So hanggang dito lang muna ang ating update. Patungkol nga po dito sa NLEX SLEX Connect Road. Hanggang sa muli, paalam. Tough still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see.